ma-realize ng bawat professionals, nanay, tatay, anak, magulang na katulad ko na nandito, na ang Atomy po ay kinabukasan, na ang Atomy po ay pangarap. I started Atomy po June 2016. Naging sales master po ako. After 1 year po, naging Sharon Rose ako. Kumita po ako ng more than 300,000 pesos. Naisip ko sa sarili ko, kung ako, isang professional, kung ako merong traditional business, di po ba, yung income natin ganun lang? At hindi po dyan natatapos dahil sobra-sobra po ang pangarap ko para sa aking anak. Nung bata pa po, sobra-sobra yung kahirapan. Promise ko sa sarili ko, the main reason bakit hindi ako yung anak, kasi ayaw kong ma-experience ng anak ko yung kahirapan na dinanas ko noon. Kaya bibilisan ko maging Imperial Master dahil bibigyan ko ng maraming anak ang asawa ko. Gusto ko, pag 7 years old siya, kasama ko siya umaakyat, tinatanggap yung 45 million sa forklift. Gusto ko, lahat ng hingit niya, maibibigay ng isang mami na walang pagsihirap. Gusto ko lahat ng hilingin ng anak ko, maibigay ko. Hindi katulad nung lumalaki ako, na kahit ulam, napakahirap pong kunin. Kaya very important po yung life scenario. Alam niyo po ba, every time na uma-attend kayo ng one-day seminar ng Success Academy, idinodrawing niyo po, isinusulat niyo po ang future ng inyong mga mahal sa buhay. Sana maintindihan ng bawat magulang na nandito po na hindi ho natin kasalanan maging mahirap. Pero kasalanan po natin kung hindi natin gagawin ang Atomy dahil ito na po ang sagot sa kahirapan. Ito po ang sagot sa social status natin. Ang tingin po ng ibang bansa sa atin, napakahirap natin. Di po ba? Pero pag lahat ng Pilipino naging Imperial Master, grabe po. Matutugunan po natin ang kahirapan. Sana maintindihan ng bawat nanay, tatay, anak na gustong umangat po sa buhay na ang Atomy po ang sagot sa kahirapan nating lahat. Sana po maintindihan ninyo na ang Atomy po ang tool para po sa ating success. Maraming salamat po.